My God, I hate drugs. Kita ninyo, kahit negative yung nangyari sa atin, yung uh, yung uh, twin bombing sa hulo, hindi man humihingi ng tulong ang ating bansa, sumaklulo so agad yung Russia. In other words, in the eyes of Russian people, In the leadership of Russia, this country is very important. In Russia, is GONG. In the scripture, GONG. All the nations of the world, mga kababayan, ay may mga kanya-kanyang pangalan ng tao na naging pangalan ng mga bansa, including this country. The land, of fir from uh, the descendant of Joktan, the tiny people. Kaya po tayo maliliit. Be proud na tayo'y maliliit. Bakit? Daming ano, advantage yung mga maliliit na tao. Eh talagang si Joktan, mga kababayan, lahi din mga maliliit. And despite that fact, mga kababayan, the Filipino people, the Filipinos are well-loved people. And in fact, we are scattered just like the Israelites were scattered all throughout the world. The land of Judah, the present Israel this time. Kita ninyo, dumami. Naging 344 na. <laughs> And this time, mga kababayan, nakikilala tayo sa kung ano-anong larangan. In sports, mga kababayan, a man from the land of Tarsis, a Mindanaoan, the land of promise, is known all throughout the world. Well love pac -Man. Nakakapanginindig balahibo. In Pacman is a Christian. Dati, lagi siyang gumaganon. Ngayon, hindi na gumaganon. Sabi ng mga... <laughs> sabi noon, kaya niya natalo si Pacman. Natalo si Pacman kasi hindi na gumaganon. Tapos yung rosaryo, yung rosary niya dito, dati laging mayroon, inalisan niya bilang kami kumikibo. Sabi ko, yung kalaban ni Pacman, may rosaryo din. Bakit? Natalo din. <laughs> Di ba? hindi dumating oras, talagang wala na siya. Nanalo pa rin. In sunod-sunod yung panalo ni Pacman. Wala nang umimik. Kung naka-dependon sa rosaryo, yung pagkapanalo ni Pacman, sana ngayon, mga kababayan na hindi na siya gumaganon at walang rosary, lagi na siyang talo. Bakit palaging panalo? Ano ang sagot doon ni Pacman? Sa boxing niya kasi, may talo, may panalo. Ganun ang boxing. Ganun lang yon, O, di ba? Pag no, ayaw mong matalo, Huwag ka nang mag-boxing kasi dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari sa iyo diyan. Manalo, matalo. Uh, pero ang maganda kay Pacman, manalo, matalo, panalo pa rin. <laughs> eh, diba? ah, at ang kagandaan kay Pacman, mga kababayan, ah, yung yaman niya as senator. <laughs> Galing ng mga mga kwan natin, mga kababayan nating netizens, ito ang si Pacman ang uh, the only senator na alam natin ang yaman hindi nakaw. <laughs> at yung uh, pinagpaguran, pinagpawisa ni Pacman, dugo at pawis ang puhunan, pinamimigay niya. Mabuhay si Pacman from the land of Tarsis, Mindanao, the land of promise just like the president from the land of Tarsis and Habila. Kasi may bisaya si, ano? You know? Bisaya yung lahi ni President Digong. As prophesied in the word of God, this country will rise and is rising kahit patuloy tayong pinipirwisyo nitong mga dilawan. We're standing, mga kababayan. Kaya yung mga gusto tayong yung Pangulo natin, ipa-arrest dito sa ano? Iharap sa International Criminal Court? Hindi kayo magtatagumpay. Eh. Bakit? O yung Amerika nga, o. yung kalyado ninyo, da America ano sabi? Da Amerika, pag pumasok kanya yung mga judge ninyo rito, we will arrest sabi niya ni John Bolton, John Bolton ba yun? You will face criminal charges before our courts. You will be charged for violating our national laws. Bleh. Ano sabi ni Kwan? Nagating Pangulo, not in a million years. <laughs> kayo mga salot, mga kababayan na promotor ng International Criminal Court dito sa ating bansa, ito mga dilaw. Di man po kayo magtatagumpay? Hindi. Nasusulat kayo. You are towards destruction. You have to mend your ways. Magsipagsisi kayo at magbalik loob sa ating Panginoon habang may panahon pa. Tumulong kayo sa pag-unlad ng ating bansa. Tumulong kayo. Do not work for the interest of these foreign powers manipulating us. Arise, Ophirians, and that will be the future of this country, the land of Ophir, mga kababayan. Nasa kamay ng Diyos tayo. We work because of the compass mga kababayan of the hands of God in these last days mga kababayan napalayo yung topic natin ano doon tayo sa internet <laughs> going back sa internet mga kababayan yon ang esensya niya yon ang ibig sabihin and we have to ano uh, be thankful with this technology, sumika tayo, tayong muli. The Philippines is number one. <laughs> Internet babad. <laughs> Di ba? Gamitin na natin ito para sa lalong pag-unlad ng ating bayan. Uh, ayos. O, ngayon, mga kababayan, tingnan natin yung mga reactions ninyo muna. <laughs> before tayong mag-ship sa uh, susunod na topic natin, itong suicide bombers. Mga foreign bombers pala to. Sabi ng sabi ko sa inyo. Pray for this country, mga kababayan, as in, at ito pong mga taong uh, tawag dito. Yung uh, nadidiliman, tama ba yung Tagalog natin? Ng pag-iisip. <laughs> Sabi ni Carme Son, Osares, Napoles, Haybos Dante, mabuhay po kayo. Thank you sa patuloy na pakikipaglaban sa mga tarantadong salot sa ating bansa. Mawawala din sila. Mawawala. May hangganan ang lahat. Mikotan, bakit wala akong makita sir sa live? Live po ba ito? Live! Live ito po. Ah, si G. Prera Pinikito. Boss, may nakalaog na kapay na dangang. Ay, black na rin yun. anapin mo kuya. I-snipe mo. <laughs> Jane Valencia, this year, tapos na ang maliligayang araw na mga dilawan sa Lagas sila. Yeah. Ngayon po, 2019, election po sa Mayo. Taposin na natin ang kanilang kwento. Oi Rico, dati shared na po, Sir Dan. Diyan sa Hong Kong, yung ating dealer dyan ng Firmax. Fernando Rosete, well said. Listening from Hawaii. Romeo Kawili, yung internet ay mga salita ng Panginoong Babad. <laughs> Ah. Uh, Coco ni Martin. Tama Serdan na sa yan sa scriptures. Maria Pas Okosi, tama po yan Serdan. Ah, uh, kuan po kayo?